Good morning! Happy Sabado! Ay! Why? It's not fair, why? Naka-ready na ang lahat. I can finally wash this, guys. I-ano ko lang to. Quick cycle. Tapos ipalabas ko kay Dan mamaya para ilagay sa ano. Sa labas para ma-dry. Ayoko siyang i-dryer. Natatakot ako baka anong mangyari sa kanya pag nag-dryer siya. Wait, so Sabado today. Alis kami today. Samahan natin si Manay sa city. Hindi ko lang ma-wash yung kanyang handle. Ang dumi-dumi na nun. Kaya lang hindi ko siya matanggal. Unless i-wash ko yung buong handle mismo. Like ito ba. Ito. Madumi dito. Oh, yung mga bata tinatouch to. Kaya lang hindi siya matanggal kasi meron siyang ganyan. Oh, wow. Ganyan itsura niya. Hinubadan ko lang. Nakahubad na siya dyan. Dala tayong gatas para kay Inday. Dala akong 3. Just in case. 2 lang naman kailangan ko eh. Pero just in case lang. Did you hang it yet? Where do you want me to hang? Ang bilis lang. Tapos na yung ano. Sana natanggal yung mga ano no. Tanggal. Milk lang naman. Yeah. Kung akin nga, suede yun ha. Nakita mo yung mga tapo ng tubig. Winning cycle ko lang kasi 14 minutes lang. Yeah, I couldn't take it off. Can you? Tinatry ni Dan na ano oh. Don't worry about it, babe. Baka masira pa. Oh! Is it screw? Yes. Sana sinabay ko na yan. That's very dirty. Yeah, I might wash this as well. Yeah, I'll just put it on another cycle. Ice cream man! Can I have ice cream, please? Oh! Did you make an ice cream man? Huh? Antibay-tibay. Kaya nga eh. Thank you! Thank you. Here you go. How much? Sama yan kay Dan. Yung girls yung sama ko. So, hindi kami magkasama ni Dan. Ano, mag-grocery yan sila. Alam niya nang kay daddy siya? Yeah, oh. Sana. Come with you. Where are you going? Hala, di ba? Parang nakaintindi. Yung reason pala, bakit kayo pupunta sa... Guys, Arlo's asking what? Who wants pizza? Me! Tingnan mo siya Manay. Kuha siya ng pizza sa likod. Delivery boy! Where are you going? Huh? Sa likod, yeah. Okay, I want pizza, please. One. I want 1 pizza. Oh, no, ice cream? No, pizza. Can I have pizza, please? 1. Cute, Nancy. Kuha siya. Cute. Yes, please. Yeah, that one. Okay, thank you. Thank you. Bye, my love. See you later. Alligator. Yan mo lang siya ginagamit. Ayan. See? Kitang-kita na ang lahat. Kita-kita na yun. Alright. Target. Doon tayo magpa-park? Yeah, sa Target Center Point. Itong pinaka-early natin na naka-ready. Guys, 10:18 pa lang paalis na kami. Ready ng lahat? Yes. What sunglasses do you like with the weapons or what? It depends what you wear, Baba. And take 18 minutes. Anti-hero, please. Okay. Request na. Kanina tong car kay Jay. KJ, yeah. So siya lang, silang family ang ano. Meron siyang mga ano noon, mga tagalinis before nag-pandemic. Meron siyang mga meron workers. siyang tao. Tapos nung kinuha ko siya, nung hinire ko siya, sabi niya, I will do the cleaning for your house. I'm not gonna ask any staff. Kasi may bata, tapos pandemic pa yun. Nagmamask pa siya noon ng time na yun. Tapos hanggang ngayon, siya na, hindi niya pinapakiling sa staff niya yung bahay namin niya. So kay Sharon, naglilinis pa siya? Noon, nung nagtatrabaho pa si Sharon. Tapos siya din yung naglilinis kay Ants noon din. Ngayon hindi na siya. Hindi na. So, ikaw, siya na lang sa'yo? Ako na lang natira sa family.
nakalinis din siya kina Rock noon sa office ni Rock. So, sa buong pamilya. Talaga, nakaikat Yeah, siya. kaya nga eh. Mas mabait kasi siya. naman. Oh, yeah. May kit. Tapos may dala siyang backpack. Yung ba yung dala niya? Oo, may dala. Sarili niyang cleaning products yung gamit niya. Yeah, so hindi kami bumibili ng cleaning products. Oh, syempre, bumibili pa rin pero. Pero sa Yeah. kanya, pag siya naglinis, gamit niya lahat. Yeah. Kailangan biyahak. Every minute slipping by, even when I close my eyes. Ruthless, I know. You might even wonder why I go MIA sometimes. I can't deny. Try to hold on to the things I can't keep. Through my fingers, I was losing control. We're here, guys. Open my door. Sat by the sea while the waves fell asleep. Know what I should have let go. Thought I lost my way, but Doon na kami sa elevator. Nakalimutan ko yung parking ticket ko, guys. Diyan lang ako nakapark ko. Gusto niya. Oh my gosh, mga nay! Look, 20 cents. Baka merong ano, Indy at saka Arlo. Bili ko yung socks. Wala akong socks. Ito yung sinasabi kong hindi ako nakapag-shopping ng ano, mga nakasale ng Pasko. Ayun doon. Anong gagawin? Yan lang pala yan. Manis lang. Yeah, hindi din siya ganun ka ano. $17 siya noon. So, hindi siya yung tag 100 plus. Yung mga 100 plus. Pero ito, 30 cents na lang. Ito ang mga gift wrap. Pagbalik na lang siguro natin before tayo mag-park. Yeah. And ito, gusto ko tong Indy. Dalawang I, isang A. O si. Ayun, may I. Kaya lang isa lang. May I. Dalawang I. Oh my. Ay, V-man yung isa. Look at this, Bobby. Oh, Chris, I had that. May D. Dala, ilagay mo dyan. Pero hindi man to sock. Parang tong mittens. I'm gonna Oh my God, Huh? I'll get this. Later, Baba, How much when is we come it? back, okay? When we Yeah. come back. Ay, may dalawang I. Okay, I'll get it. May A. Cheap now. Yeah. Yeah, it is cheap. Grabe naman. When we come back, okay? Baba, because Ang we're gonna da- walk a lot. Ang daming I. A. Walang A. We need A. I need A. Kung may A akong makita, bilhin ko na to. Parang E. Sino si E? Si E? Andy. Si Andy. Si Andy? Sino Oh, walang A. For Arlo. Walang A for Arlo. si Arlo? Ito A ka ba? Shit. P. P for Poppy. Hey! Hey, beautiful! Hello! May Big W nga. Big, mas mura. May Big W. Baka nasa loob ba siya ng Meyer or David Jones? Or meron siyang sarili talaga? Nasa baba siya. Dito, labas yun. Dito na pala kami sa Randall Mall, guys. So, sa loob siya or meron siyang sariling shop? Nasa loob siya. Nasa ground floor. Okay. So, baka nasa loob ng Meyer or David Jones. Yeah, chine-check niya kung may labubo. Hindi naman to Pop Mart. Pero nandun siya. Ay, Hello Kitty. Now? Cute ni Oli. Alright, let's go. Akyat tayo. Dito ay. Yeah. Dito kami sa may kaambango niyan. Tulog yung mga bata.
Tara sa Uniqlo. Nandiyan na si Manay. Kaya lang yung entrance namin kanina, hindi kami makaakyat kasi stairs. So, kailangan namin maghanap ng ibang entrance. Asan na yung mama mo? If I spend all my days searching for gold, I would be running out of time to see all your beauty and beyond. I know. Nakapag-shopping na din yan siya sa Mecca. The short sleeve one's nice too. Ito na lang yung mga pormahan natin, mga very comfy, loose. Dito kami sa ano na guys, restaurant, Japanese. Kanina pa actually kami, naka-order na kami, tapos dumating na yung iba. Dumating na yung mga entree. Yeah. And the mommy here. Ayla, go that way. Here, baby. Other way. You won't fit. Come on here. Nakarating lang ni Mana at saka ni Ayla kasi nag-toilet guys, doon pa sa harap. Walang toilet dito. It looks good. Dipping to, hindi to, ano siya. Wait. Yeah, pero you still can put it there. Yeah. Sakit ng ulo ko. Sakit ng ulo ko. Where's your medicine? Uminom na ako ng headache tablet. Mom, where did you put your medicine? Nagva-vibrate na naman ang akin. Where did you just put your medicine? $2 to. Mom, Ang isa. Dalawa. Mom. Bakit ka pa? Kasi gusto niya. Akala ko, bibigyan ko. Nagkoko na din pala kami guys. Nakabili na siya ng, naka-milk tea na yan siya. Here's our order. Tonkatsu ramen. Yung best seller nila, pork. And then chicken. Eh, mami, nandito ha. Ayan, nakatakip. Ano? Spicy na. Meron siguro sauce? Wala, Ano yung patubig man yun? Papakain pa ako. Eh, timing na timing si Indy. Sarap sis. Ayla, chicken bed. Baba. Just don't dip it because it's a bit spicy. That But one was. yes. Yeah. Is that sauce? Is that sauce? Yeah, but don't dip it there because there's chili flakes. Where's it? Nice on that side. Shit, ang sarap ng chicken. Sarap. Yeah. Dito baba. You have to put this one here. It's hot. It's hot, the chicken, so you be careful, please. Do this. And then, I don't know. here. Eat the noodles. So fun. Get the seaweed na baba. I'm finished, guys. I had my meal. This Tingnan one. niya yung pagkain ni Ate Oli. Yummers, Ate. Like this. Is it good, Ate? Yes, just like that. That's good. In fairness sa amin, ubos. Kaya holy lang. Kay Holly lang. At saka yung chicken pala nandun eh. Not yet. But we will, yes. Yay. Is Dito it kami sa cheap or not cheap? Target. Is it cheap? Not really, but it's okay. Yeah. You want to see buying it? Kuha ako ng mga swimwear guys, try ko lang. This is $5. Yeah, it's $5. Is $5 cheap, Ayla, or not cheap? Ala, parang cute din tong green. Pero may two-piece din. Ayan oh, parang ako na talaga ang daming swimwear kinuha. Ito try ko lang. Habang happy ang baby. Kaya nga habang happy, oh. Uy, buyog-buyog ang aking inda. Ikaw na talaga nasa Big Pram. Nasa Big Pram lang aking langling beautiful. Sus ka ba? Kaya nga, buyag-buyag. I know. Is it nice, ah? Is it nice, langling? Accelerator. Guys, punta sana kami kina Sharon. Kasi maganda yung weather. Kaya lang. You can swim here. Yeah. But clean up first. Yeah, that's okay. Yeah. Kaya lang, aalis sila bukas. So, she wanted an early night tonight kasi may, yung kung saan sila pupunta, but meron silang pupuntahan bukas. Yung aking pa-outfit pala is from Zara, yung top. Zara din pala tong ko, pa-skirt ko. Yeah, Zara din pala to. Pero suot ko nung, last year sa Denmark. Yeah, sa birthday mo. Huh? Hindi, maluwag talaga to. Buntis ako nun eh. Napunta tayo sa Denmark. It's not being busy. Yes, please. Hello? You tell me please if you need to pee because you don't have nappy on. Pig on this. Yeah. So, kakalabas lang ng chicharong bulaklak. Frozen pa to guys. Part 2 ng chicharong bulaklak. Nilabas ko din ang pork cup. So, ano to, what do you call that?
crispy pata. So mag-crispy, puro talaga ano, putok-batok. Pero i-air fry ko to para walang oil. So I will boil it. Pakuluan natin. Tapos may air fry natin para walang oil. Kaya lang yung ano, air fry ko din. I-air fry ko din yung ano. Yeah. Para din hindi masunog. Para hindi masunog sis. Air fry ko. Yeah. Relax. Sabi ko kay Manay, relax ka lang dyan. Ako bahala sa'yo today. Yeah. Relax ka lang dyan, sis. Relax ka lang dyan, ha. Ako bahala sa'yo today. Ako bahala sa'yo. Para hindi ka dyan ma-stress. Mag-haul ka na lang dyan. Panoorin nyo yung vlog niya kung bakit kami pumunta ng city. Ano mo yun? Ang pinagdaanan niya today, panoorin. What is it? Everything is clean. Oh, wow. Okay, sunscreen. Sunscreen, guys. And then you can swim. Not my eye, Mommy. Huh? Not my eye. Sino yun? Ayla? Parang ang liit lang nung pork cup ko. Kasya siguro dito. Kasya siguro. Bakit umiiyak ang Ayla ko? So, frozen na frozen to. Yeah, dito ko lang. Kasi ang laki naman ng next. What happened to her? You just want to help me. Oh. So, pagdating namin ng bahay, ang linis-linis kasi nga ngayon naglinis si Kuya. Tapos, kasi hindi na kami tuloy kina Sharon, umalis si Dan, pinaayos niya yung laptop niya kay Tristan. So, nandun siya kinakambal. And, kakain sana kami sa labas. Kaya lang nga, nandun na siya kinakambal. So, kami na lang dito yung kakain. So, ito yung lulutuin namin kasi kami lang kakain. Kasi ito, hindi ito yung gustong dinner ni Dan. Lalo na yung bulaklak. So, pakuluan ko muna to para medyo shrink siya and magkasya siya dyan. Magkakasya yan siya dyan, guys. So, umiyak si Ayla kasi wala daw tumutulong sa kanya mag-clean up. Kanina pa siya nag-clean up. Yung pagdating namin ng bahay, ang linis-linis ng bahay, ang ayos-ayos. Tapos bigla silang naglaro ng bahay-bahayan, na ang kalat-kalat na naman. So, sabi ko, before sila makapag-swimming sa labas, kasi hinanda ni Dan yung pool eh. Before sila makapag-swimming sa labas, mag-clean up muna sila. Nakuluan ko din yung bulaklak. Okay, go clean your toys. Nagdrama na siya. Natin siya doon. So what helped me cleaning this mess? Back I was cleaning. I don't know what's going on. I know what happened. You have to help. Kasi hindi umiyak. Ay, kita na kita. Ay, grabe siya sumipa. Kaya nga, nakapunta na siya doon sa ulo. Ayun, sa ulo niya. Sumipa siya ba? You don't have swimsuit, you have to borrow. That's alright, yeah. I can see how many swimsuits are out there. Will kill your skin. You don't want it. You're gonna be red, not brown, red. Thank you, ate. His forehead. Oh my gosh, ang sarap nito. Kasi nung yung nasunog, ang sarap-sarap nun, guys. Nasunog nga lang talaga siya. Pero ang sarap-sarap nun. So, gagayahin ko lang yung ginawa ni Manay. Lagay lang ng garlic. Maraming garlic. Bay leaves. And then pepper. Buo. Gawin ko din yun sa pork cup. Salt. Chicken powder. Swimming na yung kids. Oh, wow! What's happening, Ayla? They're fighting over the straw. Straw? A straw. Seriously. Oh, that is for the palabad. Yeah. Where is the head of it? It's somewhere in the pool. Okay. And I broke it here. It broke? What's it? Buti meron kaming kasyang swimwear ni Holly. Ah, that one. Yeah, Alo, do that. Give it to Ate Holly and then she will spin it. See, guys? Look at this, guys. They bit it. Sorry? They bit it.
Look, Ate Holly will spin it, guys. This is gonna be really cool. Ready? Okay, let's move the slide. Excuse me. Ready, guys? So instead, I'll sing this song. Time and time again, I'll go back to my reality. You always keep my feelings in my mind. Guiding me back ashore, darkest day. Try to hold on to the things I can't keep. Then my fingers, I was losing control. Took a couple months till you knocked on my door. Sat by the sea while the waves fell asleep. Didn't even know what I should have let go. Thought I knew the way and I knew it for sure. If I spend all my days searching for gold, I will be running out of time to see all your beauty and beyond. So instead, I'll sing this song. Paint every star with a movie scene. My heart is yours to keep. Color it down with a song to keep. Guys, bantay sarado ako dito sa ating bulaklak kasi baka masunog na naman. Parang ang bilis na nasunog kagabi. So yung ginawa ko, nilagyan ko siya ng tubig tapos hanggang sa nag-boil na, nawala na yung tubig tapos lumabas na yung sarili niyang oil and now it's frying in its own oil. And kailangan bantayan. Kinuha ko na yung mga yung mga garlic kasi yan yung unang nasunog kahapon. Ayan na siya, guys. Oh. Ito, okay na to. Sariling mantika niya yan, guys. Ganyan pala kamantika yung bulaklak. My goodness. Tingnan nyo, oh. So, parang ang ano-ano na niya. Parang ang sarap na pa. Yun na. Hindi na siya nasunog. Yung lasa na lang yun. Baka salty pala to. Check natin yung ating Bulaklak mo. So, ilalagay dun? Ano lang? Ayun lang, toyo. Suka. Suka? Suka na may toyo. Suka may toyo. Para din sa isang sauce na lang. And look at what I did, guys, sa ating onion. Yung sobrang liliit na hiwa. Para walang ka-effort, magsawsaw ka lang, sasama na siya sa sauce. Sasama na siya sa ulam mo. Sarap-sarap na nitong ating dinner. So, yeah. Ito na yung crispy pata. Ayan na. Crispy yan, Manay. Natatawa ako. Ay, crispy. Crispy nga. Ito, kunin mo. Yan. Diba? Malbog. Ang crispy? Oh, masarap? Very good. Approve kay Approve kay chef. That's it. Ay, ang sarap. Oh, tingnan mo, crunchy, oh. Hey. What do you want? Cake? You want a cake? Okay. Sorry, may anak ka. May anak ka.
Black guys. Sarap ng pinaport na maraming sibuyas. Hey Arlo, hindi mo lang ito uubusin. Hey Arlo. That's right. Here, take. Nam nam nam. Oh. Ang sarap sis. Yeah. Tapos crispy na. Bulaklak na bulaklak talaga. Ay. Ano daw? Ano ka na ganda? Sweet charan. Yummy Arlo? Yummy? Dito na, kumain na sila, nauna na sila. Chicken. Sarap ng ano? Itong may sibuyas. Oo nga, ang Okay. okay. Yeah. Sarap? Diba? So, alam mo na. Mama, come on. I'll feed you. Yeah, later. Kaya pag gusto-gusto din niyo yung kalaman. Kaya nga, sarap eh. Sarap. Diba? Yeah, sure. I use scissors. Okay. Good job, Arlo. Good job. Subukan ko lang to si Holly. Hindi niya inubos yung pagkain kanina din. What are we gonna do tomorrow? Go to Burnside. Yeah, to plan the tripod. Yeah. Okay, go. Yeah. Oi, look at your face, don't. Mom, look at all my face. Alam mo, ang kalahat kulang. Yeah. Your face is all Tingnan mo. More cake. More cake. Ayan. And that's it, Mom. Ang sarap. Ha? Let's say that. Yeah. Come on, eat. Baba. Daddy can take. Take her there. Huh? Ito dan. Do it. Sarap din ang kakain. Diba? Marami lang na sibuyas. Oh, yan na pinagawa. Oh my God, baka makain natin yan. Oh, Yummy? so sobrang crispy na ano na. Gusto mo kakain ko ako ng kanin? Kaya nga, ikaw lang ito. Ikaw lang ka. Sarap ng sausawan. Ano to, pinakulat na maraming onion. Now, multicolor and terrorize. Shit, buti na resolve mo. Kaya nga. Grabing gagawin doon. Okay mo si Dong. Si Dong. Kaya nga eh. Kumain na sa chicken. Ay, napasarap. At sunugin natin ito. More cake. Hala, more cake pa siya. More cake na ka. Siya makaubos ng cake natin. Ano? Wala na dami. Ano, paano na yung may birthday doon? Ako may birthday, di ba? Oh, last one, okay? Guys, tingnan yung crispy pata. Air fryer lang yan. Tapos ang mura lang ito. Alam mo, ang gawin mo, pakulan mo na lahat. Tapos mo. Ayun ang ginagawa ko. Ano? Para Kasi madali na lang. isa-isa. Yeah, exactly. Para air fry mo na lang. Pero hindi din naman madami kasi tagdadalawa sa isang pack naman to. So dalawa lang po sila. Yeah. So sarap ng sauce. Oh, maraming ano. Habang nagtutupi ka, ilagay mo sa air fryer. Pagkatapos ng tupi, kain ka na. Wah. Yeah. Masarap na maraming sibuyas na pinakulang ko. Diba? Cake, cake, cake. Pangalawa na namin itong rice kasi si Holly kumakain. Buti ito supportive sa pagiging alcoholic ko. Ang dami naming Moscato, guys. Bumili din siya ng isang box. Before dumating si Manay, bumili siya ng isang box ng Moscato. And one box has 6, yeah, my love? Has 6 Moscato in one box? How many? I don't know. I just used it. The box I put it in wasn't the Moscato box, just the box. Alright. I get it now. But how many did you buy? 6? Or 6.
Akala ko, I thought it was a box of the Moscato because it fits perfectly. 6 of them. Thank you very much, Daddy. We don't. Yeah. Thank you, Mama. So let's check it out there. Ayan. Araw-araw na lang kayo nabumuskat. Yung kidney tsaka liver namin ito, ano na kayong kulay. Tapos ito pang pulutan. Kakandang sarap. Very good. Kain tayo kakanin. Ang sarap ng ano nila. Yung kalamay. Kalamay. Naubos namin yung pagkain namin. Yeah. Actually, sabi ni Dan, lumabas kayo ka, mag-dessert kayo sa labas. Kaya lang Moscato na lang kami. Salamat sa offer, but okay lang kami dito. Inom na lang kami. Sarap no. Ang sarap no. Tapos yung kulay niya pa. Alam mo yung nagkakaan ng ano. Tapos ito talaga yung lasa niya kasi. May latik. Yeah. Tingnan mo ha, kinukuha nga natin, ano na, di ba? Laban na laban. Kapagod ka na, gamay. Oo. Kasi halo-halo lang talaga to. So yun din glutinous rice. How about this one? Ano yung ingredients niya? Nito, may nilalagay kasi dyan na lyle. Lyle ang tawag yung parang water. Sa kutsinta? Oo, yan yung ano dyan. Kasi meron din siyang lasa talaga no, sa Kutsinta Pilipinas. talaga. Like may aftertaste talaga siyang Pinas itong kutsinta niya. Tapos masarap kasi may kutsintang matigas. Ito masarap, malambot. Ano to leftover ba? Ano namin, dala namin kagabi. Galing Hindi, actually, swinap namin yung aming ube pandesa. Alam mo, kung ang yun na to, Yeah, yung maliliit. As in, Diba? legit na talaga siya. Yeah, yun din sana sasabihin ko. yung parang pinong-pino. Tapos budbud lang. Nag-prepare mas hindi kung masarap yung ano niya. Yung gatas na Oo nga pala. Nag-prepare ba? Tanong ako, masarap ba? Ano sabi? Matamis. Hindi siya nag-reply. Guys, 12 something na gising pa din ang kids. Ilang araw na tong tagal-tagal natutulog. Nandyan na naman yung tent niya. Nandyan si Ayla eh. Si Arlo at saka si Holly parang nandun kay Manay. Ay sus, pakagulo. Ayan yun.